Kahapon ay ibinalita natin ang kontrata ni Jeronteng sa Alaska Aces ay mag-expire na. Pero syempre wala pang official move ang Aces dyan dahil on hold pa ang lahat ng activities ngayon sa PBA, lalo na pagdating sa contract signings. As soon as mag-resume na yung mga laro sa PBA, pwede na ulit mag-negotiate yung mga players, kabilang na dyan ang Alaska. Pati na rin ang San Miguel na naibalita din natin kahapon na si Arwin Santos at si Alex Cabagnot ay mag-expire na ang kontrata. Dapat, sa kaso ni Arwin Santos, Alex Cabagnot at Jeronteng, 5 days pagkatapos mag-expire yung kontrata nila, pag hindi nag-offer yung mother teams nila, magiging unrestricted free agents yan. Parang yung nangyari kay Greg Slaughter. Samantala sa ibang teams naman, sinabi ng NLEX Road Warriors na i-extend nila ang kontrata ni Kiefer Ravena at ni Kevin Alas. Itong kay Kiefer Ravena, hindi na nakapagtataka na i-extend yung contract niyan dahil for all intents and purposes siya na ang franchise player ng NLEX. Ito naman kay Kevin Alas, medyo marami ang nagulat doon sa balita na i-extend ng NLEX ang contract niyan. Dahil alam naman natin ito si Kevin Alas, ilang beses na itong nag-injury. Nakadalawang ACL na yan at itong last 2 seasons ay halos hindi na naglalaro. So, very surprising yung balita na magre-renew siya ng contract sa NLEX. Lalo na ang balita ay ititrade yan sa Phoenix para makasama ang kanyang ama na si Coach Louie Alas. Samantala, yung iba namang teams, si Carl Bryan Cruz ng Blackwater ay mag-expire na ang kontrata. Na-trade niya si Carl Bryan Cruz mula sa Alaska, pero ever since tumapunta sa Blackwater, hindi pa masyado nakakapaglaro dahil sa injury. So tignan natin kung i-renew yung kontrata niyan. Sa panig naman ng Meralco, si John Pinto at si Nico Salva ay parehong mag-expire na rin ang kontrata sa Agosto. Itong si John Pinto, isa tuto sa mga 3 point guards na ginagamit ni Coach Norman Black. Yung dalawa si Baser Amer at si Anjo Caram. So medyo crowded yung backcourt rotation nila, lalo na nandiyan pa si Travis Jackson. So hindi natin alam kung i-renew na kontrata ito si John Pinto unless ito si Baser Amer ay matuloy na yung balita na ito ay matitrade. So interesting to see kung marirenew yung kontrata niyan. Ito rin si Nico Salva, tignan natin kung marirenew yung kontrata. Although maganda ang nilalaro niya ngayon, marami na mga available players ngayon doon sa spot niya sa small forward, lalo na itong darating na draft. So tignan natin kung i-renew yan. Ang isa pang balita ay tungkol naman dito sa Phoenix Fuel Masters. Si Jake Pascual at si Dave Marcelo ay parehong mag-expire na rin ang kontrata sa Agosto rin. So, itong dalawang ito ay mga big men ng Phoenix. Si Jake Pascual hindi masyadong nagagamit, pati na rin si Dave Marcelo. So, tignan natin kung i-renew yan ng Phoenix. Although, gaya na ng binalita natin dati, maraming teams ang magkaka-interest niya sa dalawa dahil although hindi natin sila masasabi na starting 5 of superstar quality, sila ay makakatulong lalo na doon sa mga teams na naghahanap ng additional big men o kaya backup. So, yan muna ating update ngayon. Tignan natin kung i-renew na Phoenix yung kontrata nitong dalawang ito o papabayaan na lang mag-expire. Yan muna ating balita ngayon, and as usual, mag-iwan po ng comment at pakilike ang video kung nagustuhan at huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest PBA trades, news, and rumors.